dito. Hello? Hello? Test? Hello? Hello, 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 hello? Hello? Ate Jen TV. Ginakita kita, Ate Jen. Ate Jen TV. O-open ko lang. Ang hina ng internet ko. John Mark. Makmak. Ayaw ng makmak dito. Hina talaga ng internet ko. Hindi ka mga ilaw doon. Madilim eh. Madilim mo ka ako. Yes ka na ba? Yes ka na? Mahina. Ate Jen TV, tambay lang ko dito host. Sige lang, okay lang. Salamat sa jacket. Mamaya pag maraming tao, magbaba kayo ng bahay, pwede magdikitan dyan.
Tamsak dan, Mama Agnes. Taga-saan po kayo? Ako'y taga Bicol. Pero, dito na ako nakatira sa Metro Manila. Ikaw, Ate Jen, nagkadikita na ba tayo? Saan probinsya mo? Randy Francisco, Dan, Kuya Banoy. Biyahe pa ako. Sige lang. Ingat sa biyahe, Andy. Jay Kare, tusok, hina signal, same kita. Carla Albareda, magandang gabi. Salamat sa pagdalaw. Ate Jen, pero dito ako sa Malaysia. Uy, galing ako Malaysia, Ate Jen. Big trabaho. Ate Jen. Carla Albareda, tamsak po. Nagtrabaho ko sa Kuala Lumpur, DJ. Tapos sa Cerecinto sa kami nakatira. Alam mo siguro yan, no? Lugar na yun. Maliit lang naman ang Malaysia, maliit ang Kuala Lumpur. Malaki pa nga Metro Manila dyan, ano dyan? At Taguig dyan, eh. Sa Kuala Lumpur. Yes po, dito ako sa KL. Maliit lang ang KL. Para yata sa sa SM sa Kutaraya. Jekari, ikot-ikot, Rubina de Guro, tamsak. Magandang gabi po. Ikot-ikot pa, Jekari. Nandiyan kaya tayo ngayon sa sa Kutaraya. Ate Jen TV. Oh, buti nakaabot. Kaumpisa ko lang, Queen. Ngayon lang ako nag-umpisa. Kasi alam mo, may premiere time mamaya. Alas 9. Bakit na akong titigil? Kahit anting ko lang. Sabi ni bawal lumabas. Chocolate TV. Tusok po. Marisa TV here. Magandang gabi sa'yo, Marisa. Oh, bakit bawal ka lumabas? Wala kang day off? Sayang naman. Wala kang day off, Ate Jen? 2 tusok, Chocolate TV. Salamat. Sige, noted, premier mo. Salamat sa Queen. Saan ka Saan ka sa KL? Ate Jen? Liabing, hello! Baba ka ng bahay mo, Liabing. Samson Patag, Dan Tamsak host. Magandang gabi siya, brother Sam. Diyan sa Bangsar. Sam Patag, din yan dyan sa Malaysia. Ipatamsak mo ko. Ipatamsak kita. Saan ipapatamsak ko sa iyo dyan? Liabing. Ipatamsak kita, padikitan kita. Bumabahay mo. Ay! Maagang tawanan to. Chocolate TV, salamat sa patambay dyan. Carla Albareda. Thank you. Mama Agnes. Tinawanan ka ni Mama Agnes. Oh. Hello, sis Carla.
Ramila, salamat sa pagpunta sa LS ko. Okay lang po. Salamat din po. Chocolate. Welcome, welcome. Liabing, nagawa ng bahay. Pakidikitan natin. Pakidikitan, pagkitamsa ka na rin. Ay, naku, Leo ka. Shout out po, Joyce and Prince. Mali pala. Ano ka ba, Leo? Ano ba yung kamay mo? Parang kaliwa? Ay, nulit na. Di kita nago, pre ako. Paiwan na lang ng bakas. Ayan o. Ay, nako. Good vibes ka talaga, Kuya Leo. Ay, Ate Leo. Leo, alam mo, patay ko, natawa ka sa sarili mo. Shout out po, Josh and Prince, sabi ni Chocolate TV. Ate Jen TV, nagawa ng bahay, oh. Dikitan mo yan, Leo. Ay. Hello. Angel TV, asan ka? Angel TV. Hindi kita magjakitan. At moderator. Ayan. Meron na. Si Ma'am Agnes sa gawa ng bahay, oh. Pakidikitan natin, oh. Malamig, Ghost, pakumot. Meron ka ng kumot, meron ko pang tuwalya. Angel. Magdikitan kayo dyan, maglablabang kayo dyan. Libre yan, libre. Hello po, sis Angel. Nagkita naman tayo dito. Angel TV, nagkita na kami nito minsan. Maraming beses na kami nagkita nito. Pakidikitan natin yung mga binabang bahay dyan, oh. Pakidikitan, pakilablab na rin. 9 million in the house. Magandang gabi po sa inyo lahat. Good evening po, good evening. Carla Alvareda. Salamat sa patambay dyan. Angel TV, Ate Jen, TV Sisu, mega love love, shout out. Mega love love sa'yo. Naloka ko, paano ba makakuha ng maraming banana dito? Magpagdikitan ka, Lee. Punta nyo ito binaman ni Liabing, oh. Yung binaman niyang bahay, pakipunta, pakilablab. Makatan nyo, para makabalik siya, makabalik agad siya. Dan Tamsak, Ate Jan TV. Lumila Daguro, 25. Salamat.
Dinikitan mo ba, Leo? Nagkakape ako, Manoy. Haha, ay sarap naman ang kape sa malamig na panahon, Queen. Sarap yan, lalo yung brewed coffee. Ako, sarap yun. Maski walang cream, maski black coffee, okay na yan. Sa malamig na panahon. Masikit ulo ko. Gala, musit. Ba't ka kasi gumala pa? Napakalamig ngayon dyan. Sakit talaga sa ulo yan. Black to Manoy, uy, sarap yan. Tapos yung napakainit, yung napapasok yung dila mo sa pagigop po ng kape, uy. Sarap yan. Bago ko nag-LS, nagkape na rin ako eh. Oh, lapag mo na yun, lapag mo. Lapag mo lang yung lapag. Nagkita kami ni best friend ko, uy, may best friend ka pala dyan. Angel G. TV6, sabi ni Romina Daguro. Ano? Ate Jen, yung binigay ko sa isa, huwag mo nang balikan yun ha. Ate Jen TV. Ang balikan mo itong kay Mama Agnes. Bali, dalawa mapupunta sa'yo. Oh, ito din, galing gala. Uy, gala na sa galaan ka pa rin, Angel ha. Hala, gala si Angel, haha. Yan, binaba ni Mama Agnes ang bahay niya, padikit lang, papakat. Central na ako galing, dami pulis. Liabing, Mama Agnes, nantamsak sa isang akong account. Nangiwan naman ako ng bakas. Ate Jan TV, dandikit po kay Mama and Papa. Eh. O, huwag mo nang balikan yung isa, Ate Jen. Ano? Yung kay Mama Agnes lang. Salamat, Lee. Inayos mo ba, ha? Baka puro sa likwan naman yan, Lee, ha? Bata pa ang bahay nito ni Ate Jen. Grade 2 pa lang. Baba mo ulit, Ate Jen, para dagdagan natin yan. Kung sino ba na yan. Yes, Mama Agnes, 7 words up, 1 minute months. Ba't sinasabi mo pa ganyan? 1 minute na pala eh. Seven ba yun daw? Sa ganda kayo po sa inyo lahat. Magandang gabi sa malamig na panahon. Dikitan niyo din ako, baka naman. Pakilislosob natin itong binaba ni Romila Daguro. Tsaka itong binaba ni Ate Jen, masyadong bata pa ito sa Ate Jen. Grade 2 pa lang ito. J. Carry Amor Vlog, maraming salamat sa patambay dyan. Ikaw yata ang loading, J. Carry.
Liabing, nadagdagan ako ng 20 barana ko yung Manoy. First time ko nag-join ng LS. Hay! Eh, sinasabi ko sa'yo. Painitin mo muna. Dikitan mo ito si Romila Daguro. Lee, tsaka si Ate Jen, TV. Dikitan mo yan, dikitan mo yan. Mga legit yan. Magbakat ka lang, ha? Para sure ang balik sa'yo. Bigyan mo ng tigdalawa yan, Leo. Dating dikit po kay Romila Daguro. Sabi ni Jen. Ito, ito. $5 million in the house. 13 Tiwarik. Magandang gabi po sa inyo lahat. Happy New Year. Belated. Malamig na ang panahon, nakakauhaw pa rin. Kailangan pa natin ang tubig, mas malamig ang panahon. Dan, kwintamsak with bakas, sabi ni Leo Abing. Nagawa siya ng bahay, oh, si Leo Abing. Pati si ate dyan, Leo. Dikitan mo yan. Bakas lang, bibili. Later, balik. Japs Biloso, hi! Magandang gabi siyo, Japs Biloso. May jacket ka na. Dana, si Ate Jen TV. Kayan. Romila Daguro, dating dikit palali, ikaw pala si Erika. Ngayon ka pala bumalik, Leo, kay ano eh. Kay Queen eh. Pwede mo ka pa ng bahay. Oh, so pwede, sobra, pwede, Japs. Baba mo. Magkapagdikitan ka dyan, magkapagdikitan ka. Dikitan mo din yung mga bilabang bahay dyan, Japs. Yung may mga premier, baba nyo dito. Romila Daguro, ha, na mo pala ako binalikan. Grabe ka pala, Liabing, ha. Ngayon mo lang binalikan niya na. Japs TV, Japs Biloso. Parikit po, babakas. Nagabas siya ng bahay, TY. Pakidikitan to, pakidikitan. Dan, Eric Ali, sabi ni Japs. Japs, yung binigay ko sa'yo, huwag mo nang balikan yun, ha? Balikan mo, Lee, yung ano, yung dumikit sa'yo. Itong binawa ni Japs, oh, Japs Biloso. Carl Alvareda. Magandang gabi muli. Salamat sa patamay niyan. Liabing, hindi po sa isa ko ito account. So, bali, dalawa na yung nakadikit sa iyo, Romila.
Ay, okay lang. Just Bilusod ang dikit Ericali at Ate Jen. Panoorin nyo na, maski 2 minuto para walang lagas. Eran Vlogs, Tamsakdan Manoy. Ay, magandang gabi siya, Eran. Kumusta? 8 million in the house. Magandang gabi po sa inyo lahat. Liabing, OTW, Japs. Japs Biloso, thanks po. Maingay yung aking alaga. May tao yata sa labas. Maingay. Eran Vlogs, salamat sa patambay dyan. Just Biloso, Dan Dagoro Dikit. Dan Japs, sabi ni Liabing. Bakit nyo lang para sigurado balik? Just Biloso, Dan, Mama Agnes. $4 million in the house. Magandang gabi muli sa inyo lahat. Ang ingay ng aso nyo, Manoy, pakain mo niya. Kaya nga nagingay, pinakakain eh. Eran Vlogs, salamat sa patambay dyan. Thank you. Romila Dagoro, bili mo na ako, Brad. Sige lang, Queen. Okay lang. Labas mo na, okay lang. Sige lang, Queen. Mag-jacket ka, malamig sa labas dyan. Mag-bonnet. Oo nga, sabi ni Romela Dagoro. Ate Jen TV, Liabing, Arikali, Dan, dikit sa'yo. $9 million in the house. Magandang gabi muli.
6:35 in the evening, oras natin, Pilipinas time. At dyan TV, ayan po, Japs, Biloso, Dikit Kalimbang All. Panoorin nyo muna, hindi yung basta dikit lang ng dikit. Para sigurado, kapit ako. Jas, Biloso, thanks po. Labasin ko muna yung aso, ha? Hindi mo binaliktad. Lalabas mo. Jay Curry, loading pa rin. Mahina ang ano mo, mahina ang data mo, Jay Curry, ha? 7 million in the house. Magandang gabi po. Loading pa rin, Manoy. Sa'yo ang loading, Jay Curry. Malakas sa akin dito, malakas. Wala bang harang? Wala bang harang? $8 million in the house. $6:39 in the evening. Pilipinas time.
Walang harang. Sabi ni Jay Carey, wala daw harang. Harangan natin. Walang harang. Sabi ni Jay Carey, wala daw harang. Harangan natin. Lalagyan mo ito na. Wala. 'Di ba siya naglagay pag-open niya daw sa YouTube na nito. Try ko mamaya pagkatapos sabihin. $4 million in the house. 15 Tiwarik. Mukha ng ninja. Hindi lang naman yan. Wala ka bang ano sa kita? Hindi naman. Kanina po pag-open ko meron. Sa YouTube na daw mismo nag-ano. Randy Francisco. Salamat sa pamidyo-bidyo dyan.
Teresa at BBJ, thumbs across. God bless you and family. Maraming salamat po, Teresita, BBJ. Salamat sa pagdalaw. Thank you, thank you. Ano pa? Di ba kaya dinala mo yung below 5 minutes niya? May automatic na nilagay si YouTube. Pag open ko, meron agad yun. Limited na kami. Pero meron yan. Meron na. Ito na. Bigla lang yung susulpot. Hindi lang ako nang nag-iwas. Sana yung pera nyo? Bakit? Wala naman taste si mama. Ayun lang sinili. Sinamatay. Nagpado cheese burger. Kumuha na ito naman. Sahod. Sino yung pinasok natin na dalawa? Li Abing! Daiti, Jen, ano pa yan? May baw ka, Li Abing ka. Nagbabagagad ng bahay mo, wala ka pang jacket, tinan mo tuloy, oh, nadali ka ni Lolo. This message is held for review. Li Abing, nakita mo yun? Nabasa mo yun, Li Abing? Ano daw? Nagbabagagad ng bahay mo, yan, kaya nadali ka lugar ni Lolo. May spam ka, Lolo, Li Abing. Dapat, nagpa-jacket ka muna. Show. Hindi ba show? Hala! Lagot ka. Lagot ka, Leo. Kalaw ka naman. Kap, dapat kasi nagpapaalam ka muna. Ano ba? Dapat laging ano? Bawa. Ano ba pinagpapabahay mo? Leo? Pangalawang account mo to, di ba? Tingnan ano, ninja mo to eh. Kaka-stress naman pala to. Dami pala kuskus. Lagot ka. Yes, kuya. Sasabi ko sa'yo eh. Wala kang jacket eh. Huwag ka mabigla-bigla. Sana nag-shoutout ka muna. Makikita ko naman yan eh. Kaya nga may jacket para may proteksyon. Yabing, magpaalam pala muna kayo bago maglapag. O mag-shoutout ka muna. Kasi makikita ko yun doon kung wala kang jacket, kung meron. Pag wala kang jacket, jajakitan kita. Protection mo yun eh. Bubble gum ka tila at saka nagkaroon ng yag-yag. Ano to, nakalagay Hindi ito na dito. pinagbayad na tila. This message is held for review. Sige, yaman na.
Lagot ka, Leo. Hoy, bayot! Ka nagka-comment. Comment ka pa dyan. Ano sabi niya? Oh, yung Paalam mo na binaba ako niya, oh. bago maglapag. This message is held for review, Liabing. Ayan, lapag ka ng lapag eh. Ano ba yan? Mga jacket na yan. Ano ba yan? Pakipasa mo Mga sa akin jacket yung na mga yan? code na yan. Pakipasa nga sa akin yung mga code na yan. Hindi niya kasi alam yung mga pinagsasabi niyo. Day, marami ka bang pag-aaralan? Seminar ka dito. Seminar ka, sis. Ay, ano ka ba naman? Sabi ko sa'yo, hindi ka talaga makakagraduate. Baba mo na, sige na. Baba mo na yung bahay mo. Punta mo ba niya? May jacket na yan eh. Ano ba sinabi niya? Baba yung bra. Pasaway ka talaga. Mamaya dumaan ka dito, ha? Ay, nako. Pasaway ka talaga, Leo. Ano ba mga bawal nito? Bawal ang bayot. Ay, naku, Leo ka talaga. Pasaway ka talaga. Ay. Sabi niya, kinakabahan nga ako ng comment. Pwede mo na ba may jacket ka na eh. Yung nakita na kita. Ano yun? Yung bago niya yun? Oo. Po. Excuse me. Chocolate? Hindi. Pabad lang. Saan bumili? Pintura. Saan mo kinuha? Pintura. Bigyan nila talaga. Maria. Itong labing ninja account ko to. Kaya kasi, dapat di ka mo nagawa ng bay kasi masilip talaga ni Lolo yan. Wala kang jacket eh. Sana sinabi mo pa jacket muna. O, di ba? Ano mangyari? Ewan ko. Hindi ko alam. Kasi nakalagay ito, no? Yung binaba mo, di ba? This message is held for review. Nakabasa mo naman yan, di ba? This message is held for review. Oh, 6:48 p.m. pa ito, liabing. May pa nakalagay ito kung ano na yan, oh. It's HTTPS, YouTube.to, show, hide. Di ko ma-show, di ko rin ma-hide. Diyos ko, wala pa nga ako sa kalate yung bahay ko. Baka mabuwasan pa nila. Baka mag-back to zero ka. Ano ba naman yan? Magtawag ka na lang daw sa office mo. Sabi ni Mama Agnes, magtawag ka na lang daw. Huwag naman, Diyos ko. Nakalimutan mo na ito ang mga tinuturo ko sa iyo, ha? Grabe puyat ko nito. Ganun talaga. Ano? Ilan? Wala yung huwag mo intindihin yan. Yoloko lang kita.
Aaron Vlogs, salamat sa patambay dyan. Nag-work ako now. Sige lang, okay lang. Mag-work ka muna. Isang oras pa naman ako eh. Yung aking premiere, huwag niyong kalimutan. May premiere ako. Bakit clipboard na lang yun? Clipboard na lang. $8 million in the house. Salamat sa mga patambay dyan. Marami pa ba papasok? Oo, marami pa papasok dyan. Easy ka lang, relax ka lang dyan. Habang nag-work ka dyan, nag-YouTube ka, okay lang yan. Randy, Ayan na si Kuya Randy. Ilang na, ano niya eh, napindot niya eh. $7 million in the house. 16 Tiwarik. Ang Magnes, tambay lang. Randy Francisco, salamat sa pabidji-bidji dyan. Ano daw yung binaba? Ano yung binaba ni Ma'am Agnes? Bidji-bidji lang yan, bidji-bidji. Punta ka dito, Lee. Turuan ka namin.
Randy Francisco. Salamat sa pabiji-biji dyan. 8 million in the house. Ano be? Ha? Ako rin. Diabing, haha, Aaron Vlog. Salamat sa pabiji dyan. Moxmix TV, Yahoo! Magandang gabi siya, si Jane. Kumusta? Kumusta yung ero-ero mo kanina? Shout out, team. Moxmix TV. Tusok, Kuya Manoy. Salamat sa'yo, si Jane. Parang kalatapos na ng saya ako ninyo kanina. Hahahay. Pumunta ba si Moana? Sabi pupunta siya sa'yo. Hi, Andy Boy! Nasa biyahe pa yan si Andy? Hello, Mox! Happy New Year! Happy Three Kings na! Nasa biyahe pa ako. Uy. Nasa biyahe ka pa, Mox? Automatic na ito. Lee Abing, shout out! Happy New Year din, Andy! Sabi ni Mox. Ingat, Max! Happy New Year din sa'yo, Kuya Manoy, at sa lahat. Salamat si Jane. $7 million in the house. Magandang gawin sa inyo lahat. $16 Tiwarik. $7 million in the house. Shout out. 8 million na. Thanks, Andy Boy. Love, Mox.
Presale. Aha! Natawa lang si Max. Mox Misolina, musta na kayo, Kuya Manoy? Okay lang. At sa lahat ng team. Okay pa rin. Masaya pa rin, makukulit pa din. Musta na yung banana mo, si Jane? Malapit na ba? Yung WH mo, kumusta na rin? Baby pa ako nung mapunta ko sa ano eh. Sa GC eh. Lapit na mag-9. Mag-grade 9. Aha, okay. Pag-graduate natin yan para mag-grade 10 ka. Okay yan sa akin, kuya. Dahan-dahan lang ako. Okay lang. Dahan-dahan lang. Makukuha din naman yan eh. Pero sa akin, inapura ko talaga 2.5 months. J. Carey Vlog. Salamat sa patambay dyan. Hindi na ba loading, J. Carey? 8 million in the house. Magandang gabi muli. Oras sa tingaw na 17 in the evening, Pilipinas time. Nine. Huwag kalimutan ang aking premiere mamaya alas 9 ng gabi. Kunti na lang, Manoy. Nakakain na kasi kaya di na loading. Ah, ganun ba yun? Kain lang. Kulang lang para sa kain yung J. Carey. Di abing, ano, mayroon doon sa premiere. Manood ka lang. Panoorin mo yung premiere ko mamaya, alas 9. Tutukan niya na. Tulog ka na sa premiere mo, kami na bahala doon. Pasaway ka, J. Carey. Punta ka sa, ano, punta ka sa channel ko, Leo. Punta mo yung mga video ko doon. I-click mo yung premiere ko. Tamsakan mo. Bakit ito? Pwede ka magpagdikitan doon kung may didikit sa'yo. Manood ka ka na. Manood ka na, manood ka. Mas 9. Alas 9 ng gabi yun. Masaya daw, masaya. Highly a big friend na kita.
Hello po, J. Carey. Ayan, nakita mo si J. Carey. Lee. $8 million in the house. Asan na yung channel niya? Bawa mga Jikara yung bahay dyan. Hindi ba limitaw si Moana host? Wala pa eh. Busy yata eh. Ayan mo siya, busy yata. Okay lang yun. $9 million in the house. Magandang kami muli. Na kita, Lee, bukas mo na suklian. Ayun o, bukas mo na suklian yan, Lee. Si J. Carey, para sure ang dikit. Lee Abing. Okay, noted. Nag-iwan pa kayo ng bakas. Nag-iwan ng bakas yan. Tignan mo na lang mamaya. Legit yan, puro legit yan mga yan. $8 million in the house. Kailan ba, ba po tax premium mo? Baba ko. Di, yan. Pagbukas ko yan. Pagbukas yan. Ma, Ah, tissue. issue. Ito po. Kakainin mo na naman. Ate, Sabi ko lagas 2 araw, 14, hahay, ano ba yan, Tikari? Nilagas ka ni Lolo, ilan natira sa'yo? Yung iba. Tago daw yung iba. Oh, Ginaganyan mo na yun. Tago mo yung iba. Ayusin mo ha. ayusin pa kapag di kita para walang lagas. Ako, lagas ako 15, kaloka. Si Leo, 15. Mga bago, dinalagas ni Lolo ah. Sa akin, lumalago na lumalago, hindi naman ako nangingisda. Leo, may 100 ka na ba? Ang panana mo? Magkano ka? Mag-enlist ka, Leo. Para hindi ka gano'n nalalagas. Mag-install ka ng Prism or StreamYard. Ganon, di ko lang kung paano mag-LS. Magla-live ka na naman niya eh. Eric Aliabing, siya ba yun, Lee? Oh, siya yun. Di ko kabisado, basta mag-install ka ng mag-download ka ng Prism, saka StreamYard, dalawa. Kasi hindi ka pa pwedeng direkta kay Lolo, eh. Wala ka pang 1K. Eh.
Yes po, Jay Curry. Seven 18 in the evening. Pilipinas time. Randy Francisco. Pabiji-biji. Matuto ka rin, Lee. Magtanong-tanong ka lang kay Manoy kasi legend na yan sa YT. Hindi naman. At padampot-dampot lang tayo. Unti-unti. Kuya Randy, ikulab nyo nga ako ni... May kapag-collab ka sa amin ni Randy. Sige, pwede. Kaya nung account gagamitin? Sa akin o sa'yo, kay Randy? O tatlong account natin gagamitin? Sa pinakamaraming banana. Receive install mo. Lee, para maka-LS ka. Randy Francisco. Salamat sa pabiji-biji. Randy, kumusta? Prism po. Oo, Prism. Up, oo. Sa Chrome, punta ka sa Chrome. Randy Francisco. Yes, Prism up yan. Nasa Play Store. Sige. Labing, go. May go ka pa nalalaman. Gora ka na. Pinatakot ako pagsalita sa live ko. May mga ako din, di ba? Pwede ka magsalita daw, maski ano. Bakit ka matatakot? Hindi ka naman tutuklawin to. 7 million ang tao, so ganda gabi pala sa inyo lahat. Pwede doon sa language. Hindi naman mga PP yung mga viewer mo eh.
Mama Agnes, mag-seminar ka muna kay Manoy. Baka bukas di mo na mabukusan ni Kali. Yari ka. Prince Joyce TV, tusok, harang. Diyan ka muna, Joyce. Salamat sa paharang-harang mo dyan. Hala. Bisaya ka ba? Ni o Bisaya yan. Taga Cebu yan. Bisayaan mo kasi, Jikari. Ano ba yung tusok ka tari? Malalaman mo din yan. Salamat, Joy, sa paharang dyan. Yes, proud Bisaya. Isipitan mo nga ito, Jekare. Sili. Sabi ko, Shirley, dito ka muna sa bahay. Grabe tawa mo, kuya. Nakatawa mo ko eh. Jekare Vlog, Joyce! Haba ng ibo. Joyce! You know, Joyce Prince TV. Magandang gabi sa iyo sa pinakamaganda kong pumangkin na vlogger. Hey! Hala, Jekare! Jekare yun! Lalaki ba yan? Sino tatanong mo, Abing? Taga na po ako, Lee. Lalaki yan. Lee Abing, si Jekare. Tunay na lalaki. Hindi ko lang alam kung tunay talagang lalaki. Ay tayo dyan, Jekare. Ay, pares DJ to Bisaya. Ay! Merry Christmas sa lahat. Kaway-kaway sa mga Bisaya, diha. Dili ko Bisaya, dugtol ti Bisaya ha. Dili ko Bisaya, Bicol ko ha. Di ba kawasabot Bisaya, kay Bicol man ko day, oy. 8 million in the house. Magandang gabi po. Tawan si Lee Abing. Yes, alam ko, Lee. Bisaya ka kasi nakita ko video mo. Oh, kita mo na? Nakita na ni Jekare yung video mo? Oh. Ano pa? Good, sabi ni Lee. Good, good. 8 million in the house. Magandang gawin muli sa inyo lahat. Salamat sa mga pabidyo-bidyo dyan. Anak ko na po ugma. Joyce Principe, padikit sagad. Panoorin kahit 3 minutes video, like and share limbang bell. Nalalabs ko. Bogart Motovlog. Nagawa ng bahay, sure balik. Si Joyce, pagkipunta natin, pagkipuntahan. Dikitan mo yan, Leo. Kung binaman na Joyce Prince TV, admin natin yan. Taga-asa ka di Lee? Taga-asa di Lee? Sabi ni Jekare. Marami sa Colete pero nasa na ako Manila work. Manila namon. Kapit-bahay ko yan, Jekare, si Lee Abing. Taga dito sa amin yan. Aha! Yung tiyo, basa niya ay Bisaya. Haha! Ganun ba yun? Pa-shout out sa dikit. Dikitan niyo yun. Binaba ni Prince Joyce Prince TV.
dikitan mo yon si Joyce. Ibinaba niyang bahay. Joyce, OTW. Dalawa bigay mo. Di. Randy Francisco, salamat sa pabidyo-bidyo dyan. 8 million in the house. Magandang gabi sa inyo lahat. 18 million tiwarik. J. Carey Vlog, i-chat ko li. J. Carey Amor, ibig ko. Tuturuan kita. Hehe. Ayan, binigay ni J. Carey FB niya, oh. Di. Kopyahin mo na yan. Ay, sige. Di abing, ay, sige. Randy Francisco, patambay-tambay lang. Aha, host, tunay ako na lalaki. Iwan ko lang sa'yo. Pasaway ka, Jekari. Kuya Jekari, imo profile yellow. Natanong ka ni Liabing, lalaki ba yan? Hindi ko sure, Liabing. Joseph Prince TV, 25, salamat sa patambay dyan. Yes, Lee. Kaning proof nako sa YT, parehas lang sa FB. Bigit yaw, sige lang Joyce. Kailan? 9 million daw, tambay ako sa ito sa'yo. Sige lang, okay lang. Salamat. Randy Francisco, nakatambay pa rin. Okay, malapit lang pala si Lee sa inyo host. Oh, dito lang sa amin yung malapit sa amin. $6 billion in the house. Salamat sa patambay dyan, sa pabidyo-bidyo dyan. 7:33 in the evening. Medyo nakakaisat kalahating oras na tayo. Huwag kalimutan ang aking
mag-premiere mamayang alas 9 ng gabi. Invite ko kayo lahat. Bukas, may panawago lang akong premiere. Joyce, Don, with Tamsak. Sabi ni Lee Abing, with Bakas. Pwede. Pwede lang pagpa-channel ko, pwede. Yung channel, yung bahay na sinasabi, channel yon. Kaya sabi mo lang, pwede ba ng bahay ko? O yun. Pwede yun, may jacket ka na eh. Kaya na, binaba mo, wala kang jacket eh. Aba mo. Libaw. Ayan. Ayan, binaba ni Liabing yung bahay niya oh. Bigyan kita ng isa. Liabing. Wala kasi video doon. Rururiri. Naku po. Wala kang jacket na guba ka. Rururiri. Wait lang, jaketan kita. Yan, may jacket ka na. Hindi naabot ano. 7 million in the house. Magandang gabi po muli. Good evening, Manoy. Ruriri. Tamsak dan, no? Salamat, tamsak dyan.
Salamat. Thanks sa pabidyo-bidyo dyan. The time is 7:39 in the evening. Jeka Vlog Amor. Nag-umpisa na kami ni Lee Sambodjol, host. Ayusin na pag-module dyan ha. Jeka ha. Bigyan mo ng magandang ano yan, magandang test para makapasa. Kaya pala nawala dito, nandiyan na sa'yo. Natawa si Leo. Natawanan nyo na ako. Iniwanan nyo ako rin dalawa ha. Bahala kayo dyan. Andito pa ako, yan na. Hindi nung mamaya, panood sila premier, andun din sila lahat. Mamaya, Leo, mabulag ka ng premier ko ha. Andun kami lahat. Dalawang gamit ko, laptop at cellphone. Uy, galing ah. Okay, di ba? Okay yan. Mas okay. Ganda may laptop. Sana all may laptop. Gugu, may gugu pa na nalaman ha. Excuse me. Joseph Prince TV. Salamat sa pagpabidyo-bidyo dyan. Ay, ganun ba? Oo naman. Saan yan? 7 million shoutout, sabi ni Joyce. Magkano? Ano, Pumunta ka na ba sa, ano ko, sa... Leo? Wow, ang yaman pala ni Lee, Abing. Daming gamit. Oh, daming gamit yan. Mayaman yan, si Lee. Randy Francisco, salamat sa pabidyo-bidyo dyan. Dili, oy! Masipag yan si Lee. Manager yan eh, manager. May sariling negosyo yan.
Manager yan, sabi ni Mama Agnes. Ano, breadwinner yan sa kanila. Natuwa si Abing. Diyan lang, meron. Walang money. Mais kali ha. Baka tuloy ka mawalan ha. Bukas lang kami, may premiere uli ako. Tatlong sunod. Or premiere muna tayo ngayon para medyo maganda. Ba't kaya wala si Moana? Ang maraming bisita naman siguro yun. Ay, hindi, baka na ano, baka lumabas yun. Day off ngayon nun. Pero pa tayong 15 minutes na natitira. Medyo nagabad ang oras. Huwag kalimutan ang LS ang premiere ko mamaya. PM ng gabi, Pilipinas time. Ana, ilang ka ba? Ilang piraso? Salamat, salamat Joyce. Salamat Jay Carey. Liabing, salamat. Ruru Riri. Randy Francisco. $10 million in the house. Yahoo! Aaron Vlogs, present host. Salamat sa pabidyo-bidyo niyo dyan. Salamat sa patampay. $10 million in the house. Joyce TV. Thank you, thank you.
na. Ano yan? Ako'y medyo magpapaalam na. Kasi paghandaan ko yung aking premiere mamaya. Muli, salamat po sa pagdalaw ninyo. Salamat sa ating lahat, sa mga sumusuporta. Wala akong masabi kundi pasasalamat talaga sa suporta ninyo sa channel ko. Huwag natin kalimutan mag-pray lagi. Yun lagi ang binibilin ko sa inyo. Prayer the best yan. Si Lord lang lagi unahin natin. Walang iba. Siya lang lagi natin unahin. Salamat sa inyo lahat. Ingatan tayo sa tang oras at kinayusan ng mga kapamakan. Sa mga tumambay dyan sa aking LS, pagpalay kayo ni Lord, ingatan kayo. At maraming salamat sa inyo. God bless us all. Bye-bye.